Okay, sa videong to, ituturo ko naman sa inyo ang combination ng window.prompt at document.write. So, ang mangyayari, pag nag-enter tayo ng value sa window.prompt, so, syempre, i-accept ng variable. Then, yung statement ng document.write, together, doon sa in-input natin sa window.prompt na value ay magdi-display. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. Okay, so ang gagawin natin kunyari is gagawa tayo ng computation ng quiz or grade ng mga quizzes. Okay? So, notepad. So, lagyan natin HTML. Title, lagyan natin quiz na rin, no? Close ang title. Body. Lagyan natin script. Type. Then, lagyan natin equals text. JavaScript. Okay. So, maglalagay tayo ngayon ng variable. So, ilalagay natin variable name is quiz1, quiz2, quiz3, quiz4, then ave. Okay. So, var. So, lagyan natin quiz1. Okay. Then, again, var quiz2, var quiz3, var quiz4, and var ave. Okay. So, tawagin natin ngayon yung variable na quiz1. Okay? So, quiz1 equals window.prompt. Okay, so ang mangyayari, kapag nag-enter tayo ng value sa window.prompt, okay, so i-accept siya ng variable, yung value, no? Enter quiz1. Okay. Then, lagyan naman natin document.write. Okay, lagyan natin BR. Okay. The grade of quiz1 is, okay, so maglalagay tayo dito ng connector. Siyempre, quiz1. Okay, so para mas madali tayo, or mas madali, mas mabilis. Okay, so copy. Then, Control V. Okay, so palitan natin to. Gawin natin 2. Ito rin. Okay. Then, again, Control V. 3. Ayan. Okay, then, again, last, lagyan natin 4, 4, and 4. Okay. Now, tawagin naman natin yung variable na abe, no? Okay, so abe, okay, equals eval q1 plus eval, then q2 plus eval q3 plus eval
Q4. Okay, then i-encapsulate natin, no? Ayan. Encapsulate natin. Then divide 4. Ayun. Then lagay natin document.write. Okay. So lagay natin dito BR okay. So the average is okay. Then tawagin natin si Abe. Okay. Then close natin. Script body HTML. Okay, so subukan natin. File, save as. Okay, so lagyan natin sa desktop. Okay, nandun na pala sa JavaScript tutorial na folder, no? Okay. So ito po 'yun, no? Again, para mas makita natin, no? Sa yung JavaScript. Yun. Okay, so lagyan natin quiz.html. Okay. So save. Okay, so subukan natin. Ayun. Okay, double click. Ayun, kunyari ang quiz 1 ay 80. Then quiz 2 ay 87. Quiz 3 ay 82. And quiz 4 ay 85. Okay, so ayan. Okay. So, ganyan lang kadali. Okay? So, hanggang dito na yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.